Suportado po ng lokal na pamahalaan naman ng Manawag ang ikauunlad at sustainableng pamamahala ng mga babuyan bilang kabuhayan ng ilang residente na sumasailalim sa swine production at biosecurity management, katuwang ang Department of Social Welfare and Development or DSWD. Layunin ng programa na hindi lamang dagdagan ang kaalaman ng mga hog raisers, kundi tiyakin din ang pangmatagalang katatagan ng kanilang kabuhayan sa gitna ng mga hamon sa industriya tulad ng sakit sa alagang hayop at pabago-bagong presyon sa merkado. Binigyang diin sa pagsasanay ang kahalagahan ng wastong pamamahala sa babuyan, kalinisan at pag-iwas sa mga sakit upang mapanatili ang mataas na produksyon. Hinikayat naman ang mga benepisyaryo na paunlarin ang kanilang natanggap na seed capital at sikaping maging pangmatagalan ang kanilang negosyo. Inaasahan na makatutulong na sabing programa upang mapataas pa ang kita ng mga hog raisers at masiguro ang tuloy-tuloy na supply ng karne sa bayan ng Manawag. IFM News. IFM News. IFM News.